Hi, simrang hilan eh. Hi, good morning. Madubuntag ng tanan, lunes na deron. Modero nag-opening dito sa Malayo Sur. Mga snacks. Snacks ron, kuan, kanangay, kamutituron gamay, saging pinaypay, o suman pilit, o suman nga mais, tik-tik. Kida nang maling norma pag-una, kay gauwan-uwan man. Musunod ako ron, kay mulan tao ko dito, kung sa purmasa. Ng tindahan, o pwesto bagazid nga, suplayan. Madabag, mag-supply kada adlaw, o kung sa kadaghanang mga tao nga mangwan, mga snacks, kay matod pa nila sa dito, ningon nga, kung kunuang mo, abot ko na 800 kuno katrabante, kay kontrakto ko na Manila kuno gikan, mo na nga, interesado sila nga makakuhag pwesto, kay kusog kuno, kay ang tukuron din nga building, Galyalis kuno, o kanang rehabilitation center, mo lang mga tuko karon, tanawon din hanggang saka, kuan sa kapwisto ng ilang giingon nga mag-supply may yung kakanin pero karang madyo bagazid supplyan. A few moments later. Ayaw kay mauwaw ka na, dili na ato ka. Ini ma'am, unsa man ni? Pero kay aray ba? Basta snack. Pagpila ni ma'am? Magdaghan pa ma'am. Dapat mo abot. Sama na ma'am. Ito? Yan na pa ma'am. Sige pa pag-construct na. One is sure, pero okay naman ako. Pwede mo man ika-phase. Phase 1, phase 2. Ang phase 1 na i-target sila na mag-start karong sunod ko gusto start na ng phase 1. 18 months na mo i-declare na. Kaya pag may bawa na akong trabahanting gikan pang Manila, makabot rin na. Ganyan ito sa tao. Trabahante. Manila gikan ni trabante ani. Manila, maning contractor ma'am. Manila kontraktor. Ang mga trabante Tagalog day ani. Ay, dahil, why nakasada rin taga-Cortez? Coordinator na sila kay Mayor. Para makasad sa trabaho nga. Wala lagi mo kuan. Isang tao sa kanang kuhaon nila sa Manila. Kaya na may gusto mo narbaho ni. Coordinate lang sila kay Mayor. Pwede mo silang mangutana kung naikot na mo narbaho ni. At least si Mayor, pwede mo coordinate na siya sa contractor na sir. Nakaipasoda rin yung tao ba? Nakaipasoda rin 50 ka buo. Pwede lang sila makasoda rin trabaho eh. Hindi paglalim na 18 ka bulan natin trabaho. Nakapwede ito ka. Pwede ka, kapag-apply ka.
Aka na sir, siguradong mga itanan driver ana. Ako po, kay bago pa man po ko ana sa Galyares, kay sa national man ko, sa code pa naman po ko. Pero, ano na lagi kay kuwang lagi ang driver ana, isang karot. Tagasa di ka, sir. Manila, pero taga-Kalapi ko. Ha, Kalapi. So, Manila ka nagkuhan. Kalapi. Minyo na akong taga-Bohol. Asa sa Bohol? Taga-Kalapi, ma'am. Ah, Kalapi. 2007 pa may hinguliari, ma'am. Ah, Kalang pod. wapay tinuhog sa akin. OFW man ko. Report ang taon nitong last year ng March. I think kay March 15 man, may biyahe. Naiwan ako ka report. Okay deh, ayaw mo. Dili na lang ka. Kahuman-human ni okay deh, mga flight driver. Ang ano sir, kung may mga desididong mga planning ng trabaho, ay nahuwatan ng makuman. No, apply daan. Apply na daan. Kaya siguradong mangita man eh. Aw nitawag. Pag nakamananit, nakapang ko mga apply. Aw nasarado na. Apply, ana. Say pare sa puso. Puso, sudan. Barbecue, kasi mabugto na. May puso na. Naghana din yung kuan. Naghana. Ari po, ari. Ito ngayon, ari ba? Sa? Ane? Ane na. Gusto mo bintay, ari. A few moments later. Kakindi ni, kasusunod.